madilim. Te! Oo, nandito kami. Your washing machine. Magla-live-live lang ako din eh. Hello mga guys. Welcome to my live stream. Madilim ang ilaw, mahina. Hello. Welcome to my viewers. Ano, wala. Welcome to my house. Happy Wednesday. So it's my off. Tarang mag-live guys. Live tayo ngayon. Bakit madilim ang camera? Hawak mo ang aking kamay. Hindi ako makahanap. Hello. Welcome to my 1,000 viewers. Ang pangit ng lightning. Paano kaya gaganda ang camera ni Tay? Tulog na ba? Lumaki na ng ano mo. Ano? Kabit, malaki na. Yung ako ng laptop mo sa doon, may inaayos ako. Mm-mm.
Sabi si Tita na nanganak na siya. Do you really think na may tatago mo sa akin ng anak si Rita? Nagawa nga niya mga anak na wala sa Ano pa? 28? Hmm. pag-ibo. Hindi 29 na to? 28. Wala. Wala pa. Nanay, 29? Mhm. Meron na? Lurin ko din mamaya. Tuloy-tuloy, no? Mabilis lang. Naano mo sa yung hindi nag-package, lecture package line, no? Hmm. Hindi nagbayad, naano mo sa mga TikTokers, tapos sa mga YouTubers, bala, gaya-gayahin, na ano, huwag ko rin siya napatulog ko pa. Higang-higang ko rin siya.
Hello guys, nanonood muna ako ng drama.
Kumusta lang? Kumusta din? Duty ka na pala. Oo. Hindi, ako na. Mm-mm. Apat ng duty kong tulay. Ako sunod, Day night ako. ako ngayon, tapos ko after bukas, 2 night, 2 off, 2 duty, After 2 day, 2 night, 2 off, 3 day, 1 night, 2 off ulit. Puro dala-dalawa lang ang off ko. At least ikaw ganyan. Yan. E di, ngayon, Mm. day, night. Mm-mm. E di 2 off. Bali-bali rehat, no? Mm-mm. Day, 1 off. Oh. Day, 1 off. Day, night, 2 off. Day, reset. Ganda naman po. Sabi ko, wala ko. Kaya siya, nagsikong na yan. Sino? Yung isa lang ang ngiti, ito, bago pa. Si Mary Ann na diabetic. Pag-5 na lang. Pag-5 na lang. Pili na. Pag-5, color 5, color 5 na. Pili. Pag-5, palan, pag-5, ilaw 5.
Hello. Parang nagpapa. Welcome.
DJ Gil.
Hello, hello. Welcome sa 3,000 viewers in my house.
You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Bobo. 5, 6, 7, 8. DJ Bobo Remix. Sino yun? Wow! DJ Bobo pala yan. I-share ko ba? Ay, kaloka ito.
mga isoy. Sige o pag-isoy, pura ra mag-yun, silang mga isoy. Nagilang nawa, wala ra may mga labay, kung ibang ando, paginawan ang kakisoon. Dere na ngayon, dere na ngayon, dere na ngayon, dere na ngayon, ang dati doon, dere na ngayon. Asukaran, baway mga dansoy, para tuloy-tuloy ang mga dansoy. DJ, RJ. Nagtitiktok ako, guys.
Okay na guys. Tapusin na natin to. Salamat sa mga napadaan. Sa mga nag-thumbs up. Thank you so much. Bye-bye.